Yun, good afternoon mga kawaray. So, andito tayo ngayon naman sa sigad ng Kamalig. Siyempre, wala tayong magawang content ngayon kundi ang maglakad. Maglakad na mag-isa. Walang kasama. So, bali, i-enjoy na lang natin yung mga sarili natin kung medyo napapagod na tayo sa buhay. So, kailangan natin mag-relax. So, kahit maraming mga pagsubok, you don't give up. Understand? Because life is short. Huwag mong sayangin ang buhay natin sa mga bagay lang na tayo nalulugmok. So dapat mag-enjoy. Mag-enjoy tayo, guys. Pag may problema kang pinagdadaanan, enjoy your life. Huwag mong ipagsiksikan ang yung kalugaringon sa yung problema. Even trials come, enjoy your life no matter what happen. Lakad-lakad lang tayo, guys, kasi mahaba na yung kalsada dito sa amin. One way pa lang, pero pwede na. Yung lakaran, makapag lakad-lakad man. Walang bayad ang mag-enjoy, mga kawaray. So push mo lang ang kulaguringin mo. Subscribe sa ating mga parato do. So video lang, happy lang. So yun, mga kawaray, mahaba na yung kalsada hanggang doon na sa dulo. Yan, wala tayong magawang content ngayon kundi maglakad lang sa kahabaan ng kalsadang ito na ginawa. Thank you sa mga sipag nating mga manggagawa. You know, masarap mabuhay pag may kulay. Yan, mangunguha na naman tayo ng sitaw, mga kawaray, kasi yan, natumba na naman yung ginawa kong sa aking sitaw. Dito na naman tayo sa sitwasyon ng karumaldumal na ginawa ng kalabaw na yan. So yun, mga kawaray, pasensya na kayo nung nakarang araw yung vlog ko kasi talagang nainis ako dun. Pero ngayon masaya tayo kasi sabi pa nga, mahirap sa buhay yung lagi kang galit. Mahirap sa buhay yung lagi kang nakasimangot. Enjoy mo ang buhay mo. Kasi tatanda tayo ng laging mainitin ang ulo. Okay lang, maputol siya. Okay lang. Kulang naputol kasi ilang maputol kasi mapapalitan na naman yan. Pero yung life, yung buhay, mahirap mapalitan yan. Hindi na yan mapapalitan. So yan, ayusin na lang natin yan at ibigay yung pinaka the best na masayang araw sa buhay natin. Oh, yun, mga kawaray, anong kalimayan sa kabataan? Ring. Meron just gusto pa lang tayo maligo, guys. So andito tayo ngayon, nakasakay sa chariot. Hi! Sarigo, guys. Hindi yung mga bata pag ganitong masakay sa chariot. Okay. Mari ang pangita mo din, adi. Enjoy yung mga bata, mga kawaray. Ito yung happiness nila pag ganitong hapon. Libreng sakay at walang bayad sa chariot. Ay, papunta kami sa lapit kami sa barracks.
you ring? Ring! Ring! So, nakalibring sakay tayo mga kawaray kasi may chariot. So, galing ako kasi sa amin sa bahay. So, naligo kasi ako mga kawaray. At ngayon, nakauwi na ako. Yan, nakabihis. Nakakuha pa tayo ng gulay. Para masarap ulamin. So, yun lang mga kawaray. Thank you for watching. God bless. So, yun lang mga kawaray. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell. At huwag kalimutan mag-share sa aking video kung nagustuhan mo. At yun lang mga kawaray. Salamat. God bless.